DJ Rocky's Secret Files. Gusto kong bumalik kay ex, but I don't think I can win him back. Hi DJ Rocky. This is my first time doing this. And I'll try my best na maikwento ang lahat. Itago mo ko sa pangalang Nia. And this is my secret file. It's been 4 years since we broke up. Ang daming tumatakbo sa isip ko until now. Still, I cannot move forward because of my ex. I want him back. But I don't think I can win him back. Well, itago natin sa pangalang Jay ang ex ko. 5 taon ko siyang nakarelasyon. Masaya kami nung una. He supported me all the way. At ganun din naman ako sa kanya. Christian kami parehas. And until now, churchmates kami. Siya ang nag-share sa akin ng gospel. He helped me na mag-grow yung faith ko kay God. Magkaiba kami ng ministry. And then, ayun, we're both in the ministry sa church pero magkaiba eh. He became busy because of his ministry. Pag-aaral sa Bible school and many other things. Kahit busy kami, we still find time na mag-bonding. And that's what I love sa relationship namin. Kahit na hindi kami mag-usap maghapon because of busy schedules, at the end of the day, we still have each other. Kasi nga, ang paniniwala namin, we are God's will to each other. Sobrang maalaga niya sa akin. Mapagmahal, marespeto. Ay, grabe. Maserbisyo. Masarap magluto. Always cheering me up kapag down na down ako. Kahit pa, simple lang ang pamamaraan na ginagawa niya para mapasaya ako, ginagawa niya pa rin. Lagi niyang pinapadama sa akin na special ako. Sasabihan niya ako na ang ganda-ganda ko kahit napawisan ako at wala namang kaayos-ayos. Alam kong mahal na mahal niya ako at ramdam ko yun. Kaya nga, I did everything that I can para ma-reciprocate yun sa kanya. Nagluluto rin ako para sa kanya, wash his clothes every weekend, surprises for him, and trying to adjust my time just to fit on his schedules. Mabagal kumilos yun, pero always willing to wait ang peg ko, kahit minsan nabubwisit ako. Nag-aantay ako ng 30 minutes, 1 hour, 2 hours. Kasi nga, mahal ko eh. At dahil mahal na mahal namin ang isa't isa, ang golden rule namin, hindi dapat kami matulog nang hindi kami okay. Kaya nagkakaayos din kami agad. So ayun, meron din kaming mga pagtatalo. And then, time came na feeling ko natitaken for granted ako. Baka nakakampante na siya, na hindi ko siya iiwan kahit na anong mangyari. Kasi nga paulit-ulit ko siyang pinipili eh. Kaya nga siguro kami nagtagal. Kasi hindi ako bumibitaw kahit na minsan napapagod na rin ako sa paulit-ulit na routine naming dalawa. Nagsimula na rin yung kapag nasa labas kami ng magka-holding hands, binibitawan niya ako every time na magkausap kami na may nasasalubong kaming kakilala namin. PDA raw kasi yun. Nagbago siya. Hindi na rin siya naglo-load sa number niya. Ako na yung laging kumukontak sa kanya.
So, minsan, iniintay ko siyang mag-online na lang para magkausap kami. Tapos kapag naka-online naman siya, after ilang minuto, mag-good night na rin siya sa akin. Mas madalas na rin ang oras niya sa pagme-ministry. Na okay naman sa akin yun, since it's for God naman eh. Pero ang hindi okay, yung mas pinipili niyang makasama yung friends niya, nakasama niya rin sa ministry, over me. One time pa nga, Saturday noon, gusto ko makapagpahinga siya. Alam kong pagod siya, sabi ko, wag na kaming magkita kahit miss na miss ko na siya. Kasi hindi niya ako minessage. Nalaman ko lang sa isa niyang friend, umalis pala, nag-basketball. Then, anniversary namin, I waited for him. Kasi special day namin yun eh. Around 5 p.m. siguro sila nakarating ng church galing sa pagmimission. Pagkarating ko nun sa church kasi umuwi ako saglit nun dahil wala pa naman sila at medyo nainip na rin ako and hindi niya rin naman ako mini-message kung dumating na ba sila. Friend niya lang din yung nagsabi sa akin na nasa church na sila. Nadatnan ko siyang nagbabasketball sa may lugar malapit sa church namin kasama yung friend niya na naman. Sabi ko, kailan ka ba matatapos? Ang sabi niya, wait lang daw, hintayin ko na raw siya. Hello, it's our anniversary. At sasabihan niya ako mag-antay, samantalang maghapon na akong naghihintay na makasama at makita siya. Na 1 week na kaming hindi nagkikita at abot kamay ko na siya yet hindi ko pa rin siya mahawakan man lang para mayakap kasi he is so busy doing something else. Sobrang inis ko, nag-walk out ako pero bumalik din naman ako. Ang arte ko, no? Tapos hindi ko naman pala matiis. Pagbalik ko, nag-aayos na siya ng gamit niya. Tapos umalis na kami. At kapag nararamdaman kong parang hindi na kami okay, yun bang parang wala nang saya sa relasyon namin, gumagawa ako ng paraan para muling mabuhay yung feelings. Yung maiparamdam ko sa kanya na whatever happens, I still love him. Na baka ako lang pala tong napaparanoid at nag-iisip na hindi niya na ako mahal. Na wala na yung feelings. So surprise ko siya, lulutuan ko siya, o di kaya bibilhan ko siya ng food na palaging may nakalakip na letter stating how much I love him every day. Tapos minsan sinusundo ko siya sa office and then we'll eat sa favorite naming fast food. Akala ko nga okay na eh, pagkatapos ng lahat ng effort na ginawa ko. Days pass, may nangyari sa office namin, nagkaproblema, naging topic ako ng chismisan. Napagtulungan ako sa office namin for some reason. Hindi ako makalaban, hindi ko maipagtanggol yung sarili ko. Kasi ayokong makipagtalo sa mga taong yun sa office namin. Kahit na I have the right to speak up. Napagbintangan akong gumagawa ng kwento tungkol sa kaopisina namin. Na eventually, na-terminate din naman. Kasi nga nag-cheat, nagka-affair sa katrabaho namin. Maraming nagalit sa akin kasi sumbongera daw ako. Na gusto ko lang naman daw umangat yung posisyon ko. And that time, one of my closest friends or office mates na itago natin sa pangalang Neil ang nag-comfort sa akin. Sa lahat ng tao sa office, siya lang ang nag-comfort sa akin dahil kami lang din naman ang nakakaalam about sa affair ng dalawa naming kaopisina. And to clarify things, I never intended na magsumbong. I just want to tell our boss tungkol sa affair nila kasi itong si Guy, palagi niya akong sinusundan kahit saan ako magpunta. I don't know ano bang plano niya pero natakot ako. So that time, hindi naman mahalaga sa akin yung comfort ni Neil. Wala naman akong ibang gusto nun kundi marinig yung boses ni Jay, ang boyfriend ko. Makareceive man lang ng message sa kanya. Pero hindi nangyari yun eh. Walang kahit anong mensahe. Kasi nga, nakumpiska yung phone nila sa office since nasa government siya nag-work. Tapos, nag-antay ako na nag-antay. I even called him. Pero, alam niyo ba kung anong sinabi niya sa akin over the phone? Alam mo namang natutulog yung mga tao rito, itawag ka ng tawag. And that hurt me. Nasa lowest point ako ng buhay ko sa career ko. At yun yung linyang sasabihin mo sa akin. Boyfriend ko yun, ha?
Na-shock ako, hindi ako makapagsalita. Binaba ko yung tawag and I cried. Yung taong hine-expect ko na i-comfort ako ay yung taong nagtulak sa akin palayo sa kanya. Yung akala ko naman magiging okay ako, makausap ko lang siya, tapos yun pa yung narinig ko. I got hurt. So I broke up with him. I blocked him on Facebook. Pati yung number niya. Before I blocked him, he begged me na pag-usapan namin pero hindi ko pinansin yung message niya. Tapos nagpunta pala siya sa office nang hindi ko alam. But that time, uwian na nun, someone saw me crying. At yun ay si Neil. Shinera niya ako ng Bible verses to comfort me. And by the way, he's also a Christian. Hindi ko alam na umakyat pala ng office si Jay at gumawa ng eksena. He said I cheated on him. Na hindi naman totoo. He cried in front of many people at sa sobrang hiya ko, hindi ako makababa ng office. And kinabukasan nga, kumalat sa buong pisina na I cheated on him. He also told my family that I am a cheater at si Neil ang involved. That time, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Since close na close siya sa family ko, naniwala sa kanya yung pamilya ko na dumating pa sa puntong pinalayas ako sa amin. Sinugod ng mom ko sa office si Neil. And gladly wala ron si Neil. Even sa church, naikwento na pala ni Jay na I cheated on him. Kalat na sa lahat, hindi ko man lang naipagtanggol ang sarili ko. Kasi ang simpatya, lahat nasa kanya. Nawalan ako ng kaibigan because of that. Maraming nagalit sa akin. After that, ginawa na kami ng issue ni Neil sa office. Na I cheated daw, na may relasyon daw kami ni Neil at marami pang ibang dagdag na kwento. Napagod ako mag-explain sa mga tao na hindi ko na naipagtanggol yung sarili ko. Mahal ko pa rin nun si Jay. But I just can't believe what happened to us. Marami nang nakaalam na nagloko raw ako. Marami pang nagpayo sa akin to choose Jay over Neil. Kahit wala naman talaga akong ni katiting na feelings for Neil. Na wala naman talaga kaming relasyon. 1 week later, Jay and I talked, asking for a second chance. But I said, I'll think about it. At nalaman ko rin na while he was asking for a chance, may chinachat na pala siyang iba. He even added his ex on Facebook at doon siya nag-confide. Doon siya naglabas ng lahat ng nararamdaman niya. Paano ko nalaman? Yung best friend ko, close friend din ng ex niya. And because of that, hindi ko na siya binalikan. Months passed by, Neil confessed to me na matagal niya na akong gusto, pero hindi niya sinabi sa akin kasi nga may boyfriend ako. And he respects our relationship. Tinanong niya ako kung pwede raw ba siyang manligaw. And I said, I'll think about it. To sum it all, siya naman yung laging nandyan para sa akin. When everyone turned their backs on me, dahil sa issues sa akin sa amin, sa pagkakalat ng ex ko na naglako raw ako, siya pa rin yung nandyan. Kahit may issue na about sa amin. Naisip ko kung bibigyan ko siya ng chance, para ko na rin sinabi na totoo ang balitang may affair nga kami. 'Di ba? So, pinag-isipan ko maigi. And habang kino-comfort niya ako, ito namang ex ko, grabe pa rin ang pagmamarites sa mga tao na nakapaligid sa amin. Meron pa nga pati sa office nila nalaman din. May hindi nga ako kilala na ka-opisina niya raw na nag-message pa sa akin about sa pangiiwan ko raw. Habang sinisira niya ako sa iba, na-realize ko, binubuo naman ako ni Neil. Unti-unti niya akong binabangon. 1 month akong hindi nag-church kasi hiyang-hiya ako sa chismis. Hanggang sa na-realize ko, hindi naman sila ang ipinunta ko sa church, diba? Hindi naman sila ang pinipraise ko every time I'm in the church. So after a month, nag-church uli ako. Nagtuloy ako sa ministry ko. Umattend ako ng gatherings, ng mga group and Bible studies. Bumangon uli ako. Kahit na alam ko sa sarili ko na mahal ko pa siya. Hindi ako bumalik.
Hindi ko siya binalikan. I gave Neil a chance to court me. Pero hindi ko maipakita sa kanya na I'm interested. Maybe because I'm still into Jay. Napansin niya yun kaya sabi niya sa akin, I can choose naman kung patutuloyin ko pa ba siya o patitigilin ko na siya at babalik ako kay Jay. Naawa ako. Nakita ko yung sadness sa mga mata niya. Ang daming beses na ipinagtanggol niya ako. Kinomfort niya ako. At yung nandyan lang siya kapag nalulungkot ako, kapag nagsiself-pity na ako. Kung magiging kami, naisip ko, I will be his first girlfriend ever. At ayoko, ang una niyang magiging heartbreak ay ako. So I gave him a chance to be in a relationship with me. Ang bait ni Neil, napakamaalaga. Hanggat maaari, he won't make me feel na hindi ako mahalaga. Lagi niyang sinusure na nararamdaman ko yung pagmamahal niya. Nawala yung pagsiself-pity ko, nawala yung lungkot ko, napalitan ng saya. Na si Neil ang kalaunan ay naging dahilan. Pero kahit na ganun, ramdam ko na hindi buo yung pagmamahal ko para sa kanya. Nag-aalala pa rin ako kay Jay. Pag may sakit siya, inisto ko pa rin yung FB niya. After me, hindi na siya nagka-girlfriend. Until now. Ang unfair ko kay Neil, no? Pakiramdam ko, hindi kami para sa isa't isa. I tried makipag-iwalay sa kanya pero hindi siya pumayag. Mahalaga na rin siya sa akin. Mahal ko rin naman siya pero hindi kagaya ng nararamdaman ko para kay Jay hanggang ngayon. Months pass by. Napapamahal naman na siya sa akin. Nasanay na rin ako na sinilang nag-aalaga sa akin. Then eventually nagbago siya. Naging cold. Nakita ko yung totoong attitude niya. Iba yung naging treatment niya sa akin na wala yung Neil na mahal ko. Then pakiramdam ko hindi kami will ni Lord para sa isa't isa. Hindi na ako makabitaw. Yun nga lang. Kasi na-develop na rin ako sa kanya. So I pray to God na kung hindi ko kayang bumitaw kay Neil, ikaw na lang Lord ang gumawa ng way para siya na mismo ang bumitaw sa akin. Then after a month, he broke up with me. Saying namimiss niya raw yung buhay ng siya lang na mag-isa at walang inaalala. I just cried. Maybe because nasanay na ako sa kanya. Iniisip ko rin kung anong sasabihin ng mga tao towards me pag nalaman nila ito. So 1 month kong hindi pinaalam kahit kanino. After that, napakadali para sa akin na mag-move on. Maybe because the feeling's not too deep. He even said to me, matagal na raw siyang ayaw na. Gusto niya na raw makipag-iwalay, pero iniisip niya na i-work out pa rin para sa akin. Hindi niya nga lang daw ako magawang iwan. So until the very end, ako pa rin ang iniisip niya. So I let him go. After a month, nag-usap kami for closure. He even said na kung may feelings pa sa akin si Jay, balikan ko. So, I admitted to him na si Jay pa rin pala. Akala ko, iba na ang mahal ko pero si Jay pa rin pala. Nasanay lang ako na sinilang laging nandyan kaya akala ko napalitan niya na si Jay sa puso ko. Maayos kaming nagkahiwalay. Talagang seryoso siya sa sinabi niya gusto niyang mag-isa lang. After ng pag-uusap namin yun, hindi na kami nagkita. At nag-usap. We moved on. But I just can't go back to Jay. Kahit yung mga tao sa paligid namin, some of our friends wants us back. Sa kabila ng lahat na nangyari, especially nung nalaman nilang single na uli ako. Pero parang hindi ko pa kaya. Parang hindi pa tamang panahon. After a year, nalaman ko na he tried na ayain sa labas ang best friend ko. After ilang months, yung isa ko namang friend. Hindi ko alam kung anong intention niya, ba't niya ginawa yun. So I confronted Jay.
What are you trying to do? Pormahan ng mga kaibigan ko? So, sabi niya, why would he do that? Yung mga friends ko raw na yun, hindi naman Christian. So, naguluhan ako. Anong dahilan niya? May iba pa ba? Grabe, hindi ko rin talaga siya matansya. I still love him, and I'm still waiting for him. Siya pa rin kasi. At handa akong magpatawad dahil ganun ko siya kamahal. Sana mabigyan niyo ako ng advice of what will I do next to tell him na siya pa rin hanggang ngayon. I tried many times to talk to him pero laging walang chance. So Jay, kung nakikinig ka man, sana one day maipaliwanag ko kung papaanong hanggang ngayon ikaw pa rin. Maghihintay ako hanggang sa magkaroon tayo ng pagkakataon na magkausap at masabi ko sa iyo nararamdaman ko. Marami na nagbago sa iyo, pero yung puso ko, ganun pa rin. Ikaw pa rin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Nea, at ito ang aking secret vow.